Mabibisisira na kayo malumpiyo. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mga bangsami sanarkan wag yung kutu ma'anaw salam makalilintad naka 50 aginawa nagumapiarkan sana kapita-pita. Mga pagariya adna may ito pag-usay namin si Rakano makapantag sa giyang kaya kambisita sa Rawdatus Sharifa. Sa manaya na ayaw oras kami sa Saudi, sa Madina na pag-alas 3 sa kapipita na sung kami sa giyang kuto Rawdatus Sharifa. Ginan so tigu mga ulama o di na kalalayaman na ibatutan ron na lama-lama si kusurga. So isa na dimbisitaan o mga penanaik giraman uto amya ko masiran si isa Madina. So anto na kialo yawon unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mialo yung Nabi at yan ma bayna bayti wa minbari rawdatun min riyadil jannah. Ay manaw to. So pakasiyar ka no nako to. Layo na mis kanu sayaw. Kamatita no saro kato so sabu ba so kuan. Layo na mis ka saya. Tigo na bitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam agyan ko to paglatan o walay niya nagugyan ko to minbariya na rawdatun min riyadil jannah. Lama-lama apad sa agyan ko to lama-lama si kusurga. Masyaallah, tabarakallah. Ayamana na padanan sa agyan ko to adar paasuti sa agyan kaya paman na liyawa ulupa. So di mananay na di dananan bisitaan. Adna orason o mga dato na lagi din mabuad na orason o mga bai. So iman to na ay okay tagyang ko to adisan di kam bisita sa bob sa gyang ko to kada kalo mga tao tumunya na makapanambayangon sa mga sunna na gudiron di makapamangan ni makandua na kakuanan sa permit. So iban to alas 3 saya sa kapitan na ayam migya pakakuha sa permit. Alhamdulillah balasan wallah ayong ko to igagalabag sa insimif sagyan ko to panagunta maniran pla kayaniran nagupambaganiran nagyang ko to numanaik sa permit sagyan kaya rawda. Tanto kami ko milay yung ko to kararasairan yung to ay sakiran na gusto kada kalangkiran na dedegun turuga dede ni turukira na may tubo sa yung ko to kada kala mga tawa diran di serbisiwan na panganin tanong siya wallah mambagyan nila lagi yung ko to balas yung to ba kailangan ni man to suka permit. So man so mga bain na adna oras paman after untanwaya ka para ma-aware si ko mga sheikh amay kadiran liya kaya nagyo ko to permitiran na so mga bain na kapakayap sultira ro andad ni kasumbi yang iron sa Aisha na naplag ano to si ko mga bain na kapakaya api ada permitiran na kapakaya papakasultira nun inunta na so mga dato na di kapakaya inunta na adna permit. So sama na yan, nagyang kaya mga jumatan ron na namalay mi panalamatan mi si Allah kami akakuha kami sa permit. Na inshallah nakataya pa man na pagwitong usira nun. Uy, pagwitong usira nun na panganintan si Allah. Malabuda pa man nakapakasulda mi ron. Uy,
Agyang ko to ba isa ni din ziyaraan agyang ko to mga kadi ira man miyaka out sira si sa Madina uway. Masya Allah gina panguyataya si ko mga bangsami di ro ni makambantay di gano di maniat sa mga pipiah uway pakandagalan ni agyang ko to panganin ni si wallah ama makasungkano sa mambusi ko po makasalon warago naman agyang kaya buntal haram. Sama na yan, alas 3 sa yan, miyak kadagadagal ng mga tao. Pakilitan paman na katimu-timu siran saya. Bubaya iran, nagupaman na panaguntaman iran. Sagyang ko tuwa paman na dinanika susu atasi ko Allah subhanahu wa ta'ala. At yan buwa paman na Masjidil Haram, gayibuntal yan iman to, alas 3 saya. Away. Taso mga jumatan, Masya Allah. Tabarakallah. Isa pa na kuhan, pag-usayin tanong, naging ko ito, adikan zira isi ko kabar o nabitan wa Muhammad, naging ko ito kapsala makiran. Nagugyan ko ito subulayo kaya na su Abu Bakar, su Umar radiyallahu anhuma. So inshallah na makapasad kami yan, na nasung kami ron, na ubang misiran masalam. Saya ukitian na amay ka mapantag ka, yung kutuwa kubo nabi na, assalamu alayka ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Yuti mabubakap sila maun. Nagidin mo, yung kutuwa kapatagan ka ko kubur o Umar, Abu Bakar, nangiro ka assalamu alayka ya Aba Bakar. Nagidin mo na si Umar, assalamu alayka ya Umar, radiyallahu anhu. So, yung ay mga tawa kilay ni naginan ipsul sa yung kutuwa o kabay akam sa pensiyaran ka so kubo na binakatan. Sa nga sulod na makasuldugasan ng iro karo nakauto siraro. So, siran sa yung kanan na pinto sa nababus salam na makasultira nun na roo aging kutuwa pa man na kabar unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So mga pagariya, may ito ang maalumat na importante na kisam pa yung misirkano, why? Ay na malapang niyami, na sumanga ginawa iyami, mga tunga na yami, sumanga Muslim, ako baya saya, mamisita, nagukubaya, numay, naibigir ka no Allah subhanahu wa ta'ala. Labudar ka no Allah subhanahu wa ta'ala, kapakasung yung saya, riskin ka no Allah subhanahu wa ta'ala sa tamo kahalal. Na ayaw pengenin tanong si ko Allah na nasakta ni makapamagunuta si ko mga padahaj antaka umrah balasangan wallahu subhanahu wa ta'ala sa madagalama piyap sulam na ka nagyang kaya languan ni man tuwa di mentay sa nagyang kaya laiptano Masya Allah yung ito ba panguyataya ka antano katagoy sa panaguntaman nagugubaya sagyang kutuwa kapakalalakaw tano kagyang kaya paman na kapanay kadi na padaya sagyang kutuwa rukun uwaga matan wa Islam manay ni nakanabab kila kagyang kutuwa tamok di tanong siya di manggusto minsan pan mala kusartan ugay nakanabuto kilang kagyagina ni rakas iko tamok singka miyawsar siko agama wallahu subhanahu wa ta'ala yang kaya kapagumra agu kapanay kadi na mapakada yan nagyang kutuwa kapopobre nagupkalala siya nagyang kutuwa dusa. Uy, naman ito. Aya pinggustuan na kakutamok ka na okay, tapril ang kawallah magpakada yung panagyang kutuwa kapopobre. Balasan tanu Allah subhanahu wa ta'ala. Mga ito buhay pa man na maalumat. Pagkaling ko si wallah mapipiyakan ulangon. Wadi si ko mga pagaritan paman na di makaragod na pagkabugrasiran wallah subhanahu wa ta'ala. Tariman wallah. So mga panganitanong na ayamala na tariman wallah sulang-ulanguan o lumiyalakaw apagaj ang mga Muslim sa giyang kayaragun. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala.